Sa ibang balita, patong-patong na kaso ang isasampa laban kay Taguig City Mayor Lani Cayetano kaugnay ng kaguluhang naganap kahapon sa City Hall ng lungsod. Ito'y dahil sa umano'y panghaharas sa mga tauhan ni mayoralty candidate Rica Tinga. May report si Alvin Baltasar. Iaakyat sa husgado ng kampo ni Taguig City Mayoralty candidate Rica Tinga umano'y harassment na kanilang dinanas mula sa mga tao ni incumbent Mayor Lani Cayetano. Ang patong na asuntong ay kakaso ng kampo ni Tinga kontra kina Cayetano at mga elemento ng Public Office Safety and Order o POSO at ilan na dito ang attempted homicide, grave threat, grave coercion, serious physical injury at robbery. Grave threat, grave coercion, serious physical injuries at saka po robbery. Dahil dun sa camera po na kinuha nila. Bukod sa korte, idudulog din sa ombudsman ni Tinga ang nangyari para naman sa posibilidad na ito'y makasuhan ng administrative case. Ihirit din ang grupo ng kandidato sa pagkamayor sa Commission on Elections o COMELEC upang isailalim ang lungsod ng Taguig under COMELEC supervision ngayong eleksyon. Yun po yung hiling namin sana sa COMELEC, no, na mailagay ang Taguig under COMELEC control. Kasi hindi lang naman ngayon to nangyari. Giit ni Tinga, hindi sa kanila nanggaling ang gulo at may sapat silang ebidensya tulad ng cellphone video na magsasaysay kung ano talaga ang tunay na nangyari. Nanindigan ng mga ito na hindi sila nagtangkang pasukin ng ang grupo ng mga Cayetano Adya ang nagpasimuno ng gulo na nauwi sa pagkakasugat ng ilan-ilang mga kandidato at mga taga-suporta. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltasar.